Welcome back mga kabuki dito sa Costales Nature Farms. Bakit welcome back? Kasi kami po ay tumatanggap na ulit ng mga day tours and dine-in. Okay? Pero para maproteksyonan ang ating mga guests sa mga kumakalat na mga sakit na yan, meron po kami in-implement ng mga panibagong set of standards under the new normal provided by the Department of Tourism. And sa video na ito, papakita ko sa inyo kung paano ini-implement ng farm yung mga new normal na yan, mga new normal standards sa aming mga in-offer na day tours and mga dine-ins. Okay? So, panoorin niyo po ito.
Ayan, so nakita niyo na po kung paano na ini-implement ng farm yung mga bagong protocols sa pagkakandak ng mga tours and yung dine-in dito po sa aming farm. Okay? So ano pa hinihintay niyo? Mag-book na po kayo sa ilalagay ko pong mga contact numbers dito sa post na to. And tara na, farm na tayo.